Oh. Meteor shower from the Meteor Garden. Apo talaga. Oh, may rest in peace, Sanchay. Okay. Meteor showers yun. Agtultuloy ang mabuya. Dagiti tatao siguro iti DOST pag-asa. Intaman naman. Tinatin na nakamat report with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Engineer Cynthia Iglesia magimatmato di DOST Pag-asa nga agtultuloy ti panakabuya dagiti tattao tinakapimpinta sa tangatang gapu ti meteor showers kuna ni Engineer Iglesia nga idi kumapaylaeng bulan ti Agosto ti rugina ti panakabuya kadagitoy ang meteor showers ngem na itantan gapu ti sana napintas a kasasaad ti panawen imbatad na at sumarunong schedule ket into no October 18 para ti Eta Geminids ken Leonis Minorids ket into no October 24. Pag ganito kasi yung mga stars na pinanggagalingan ng meteor shower nandyan sa makikita natin no sa kalangitan kagaya ng si Taurus, so si Orion. So yung kalimitan pinanggagalingan ng ating mga meteor showers, pati itong si Gemini no sa Geminids na star. Pag ganito kasing panahon, nandyan lang siya, makikita natin sa taas, sa sinit. So, pag nagkakaroon tayo ng sinasabi natin na bulalakaw, mas madali siyang makikita. So, ngayon, ang nabibilang nila, 5 na meteor showers sa isang oras ang kalimitan. So, kahit isa lang sana, no? Parang nung mga previous na pinag-o-observe kami ng ganito, parang maganda talaga siya. Kaya lang launa ng madaling araw. So parang hanggang mga 4, hanggang 5. So kailangan natin talagang magtiyaga na manood. Dito sa atin kasi, ang nagiging problem natin is cloudy pa. So yung mga clouds, nakaka-hindrance din at saka yung liwanag ng buwan. Inbatad ti engineer asapay na kuma ta maimatangan dagiti kabaro nga henerasyon dagitoy a meteor showers. So si ka idol, anya iti wish mo para iti IFM News? Idol Lawrence Martinez, tatak or amen.